Sige lang, kerang daw. Oh, kerang lang. Up. Libin. Wala na lain baterya? Mitsubishi Mirage. Kaya tinignan namin tong fuse, saka walang lalabas na gasolina, kaya sinilip natin yung tangke. Yun, nakita natin. Putol? Putol gitu. Kaon sa RET. Kaon sa ilaga na eh. Yan. Itong ano, malakasan. Para makita sa kuan. Kaya ayaw talaga hindi talaga umandar to. Kahit 10 baterya ilagay to. No? Kaya tiningnan natin dito. Mitsubishi Mirage. Kaya tinignan namin tong fuse, saka walang lalabas na gasolina, kaya sinilip natin yung tangke. Yun, nakita natin. Unsay gibuhat nyo gapon, gakuha og Baterang kan, baterya og pinsan mo. oh dayon, wag yun, di yung mandar. Saog. Amay labay. Kanawa o. Di mandar o kawa. Dro. Amay labay. Labay. Unsa may kuan nyo gapon gibuhat gi? Ora ma. Kuan gi Butangag baterya bago. Sino sa baterya? 12 volts lang. Oh, Tapos dia. Di kaya pumandar. Wala, hindi dia pemandar. Okay, saan pagandar na o? Mitsubishi Mirage, kinagat ng RET. Ayan, kabalos ma'am. Oh, may ita pa. Huwag ang daw ni. Okay, dito sila. Okay, hindi mo. Usapo. Kala. Di may moskinan. Wala may beds. Yan mga tolo. Na Mitsubishi Mirage, ito ang problema niya mga tol, na ayaw talagang mandar. Ito, dumayo tayo sa area ng Linamon. Ito, itong si Mr. Andut. Ha? Kaon na nagga ay. Oh, bato ka dili wonder baski series. Sa una may series under mo dayon. Kasunod eh siya din. Downin na lang, ma'am. Adit magpalit nagwire. Ma'am. Ma'am. Wala ni zero. Kuan. Ay. Magpa-detail, budget lang kagkuhan, 5 mil. Uy. 5 mil ay mong budget. Ma-detail sir. Oh, back to zero na siya, kanang limpyo ni kanan. Sa Tibanga. Unsa to sir? Hindi pa kaabot sa 80 daw. Sir, pangalan? Tanawon lang na rin mo diyan, nakakuan siya. Hindi siya ka kuan og unsay kuan sa tindahan, pero nay marka daw nga signboard na detailing. Before sa IT? Oh, Right side no? Left side ko pa murag left side siguro ra. Asma, ma'am, ito nga. Pasok ba ko dagkar ni ma'am? Bituha lang na be. Patuhal lang daw. Ito ang kanyang rito. Ma'am! Ma'am! Yan mga tol, ang ginagawa natin, dinugtungan natin ng wire para gumana yung fuel pump at saka yung
fuel gauge dahil sa kagat ng mga daga. Kung nakita nyo mga tol, putol-putol yung mga wire. Kaya ibalik natin yung kwan. Ang ginagawa natin, coding to coding na lang yung ginawa natin dahil makita pa naman natin yung kulay ng wire. Kinagat ng daga dahil sa daming dugpod na lagay doon sa ilalim. Nahulog, kaya kinain. Kala siguro ng daga, pagkain ng sama yung wire, kaya putol-putol, ayaw nang umandar mga tol. Kaya ang gawin natin, ninugtungan lang natin ang wire para gumana ulit yung fuel pump tsaka yung fuel gauge mga tol. Maya mga tol, update ko kayo pag mapaandar na natin. Mabuo na natin kung baka mayroon pang makita na kinain ng daga sa ilalim. Pero yan mga tol, sigurado na yan dahil ito na talaga nakita natin. Yapil sandok. Yuk. Tubig ayo ya, pinod ko. Ingay ang mga ayo ng Okay, pandaralot. andang. Dara ba? Imam bro, kam. Cuk, bener. Nanti siya. Tikas. Dara ba? Dara daw. Ano, dorong. Tanong mo dito, tanong lang. Pina? Okay, start daw. Kunin na bantayan din, taga-own din ako, sir. Pati sa dugay din sa buwan. Sa mga buwan ba? Baik yung throttle body. Ito na natin na siya po. Tingnan.